Nasa A1.5 priority list na ang siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nasaksihan namin ang unang araw ng pag-rollout ng vaccination program ng lokal na pamahalaan na ginawa sa Heroes Hall. Ang mga naunang COVID-19 Medical Frontliner Response Unit ay natapos na at ito'y joint effort ng provincial government at ng Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital. Kaya ang next in line ay ang mga A1.5 na ang paliwanag ng City Health Officer ng siyudad ng San Fernando na si Dr. Carlos Mercado. Uh, yung A1.1, A1.5 uh, po ay yung mga uh, frontliners natin sa local government. So kasama po diyan yung mga rural health unit sa uh, personnel natin, si doctor, nurse, midwife at yung mga BHWs. Tapos yung mga BHERTs po ng bawat barangay, yung Barangay Health Emergency Response Teams. So, kasama din po dyan yung mga ibang uh, uh, responders na katulad ng CDRM Office at yung CDRM Council. Nasa 950 na Fernandino, Umano, ang target na bakunahan na nasa hanay ng A1.5. Galing ang bakuna mula sa Provincial Health Office at bahagi ito ng DOH allocation na nasa 1,021 doses ng AstraZeneca vaccines. Uh, Nabigyan po tayo ng national government ng 1,021 doses ng bakuna. So, ang target po namin is uh, 950 doon sa mga na-master list namin. Uh, sa buong San Fernando na po yan, yung, yung category 1.5. So, kanina po bago kayo dumating, nakaka almost 50 na tayo na katao. So, ang target po namin ngayon is mga 390. Mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang vaccination ng siyudad. Nilinaw ni Dr. Mercado na basta kasama sa pag-akto sa medical at rescue unit, ang mga barangay official ay maikukonsidera itong nasa kategorya na A1.5. Dito, maging ang mga contact tracers ng barangay, amin ring naaktuhan na sumalang nasa bakuna. Ito ang mga posisyon ng contact tracer mga kaibigan. At ngayon na ikaw ay nabakunahan na, anong Pasasabi mo dyan sa mga nanonood sa atin. Dyan, anong barangay ka ba, ma'am? Uh, naka-assign po ako ngayon sa Barangay sa Agustin po, RHU 4 po. Ah, uh, masarap po sa pakiramdam kasi alam ko po, po safe na safe na po ako. Laman ng advisory number 20 ng National COVID-19 Vaccination Operation Centers na inilabas nitong March 18 sa DILG ang sakop ng A1.5. Lahat ng health employees ng probinsya o ng syudad munisipyo o anumang employment status ay pasok sa naturang kategorya. Kasama rin dito ang DepEd health workers sa clinic, nutritionist, school doctors and nurse, DOH employees, kabilang na mga swabbers at contact tracers. Kasali rin ang mga Disaster Risk Reduction and Management Office, kabilang na mga tauhan ng BJMP, Bureau of Correction, Treatment and Rehab Employees. Gayun na rin ang BHW sa barangay at social workers ayon sa DILG memorandum circular number no. 2020-023 ang birth ay binubuo ng executive officer, isang barangay tanod, dalawang barangay health workers kung saan ang isa sa kanila ay midwife at inappoint ng punong barangay. Nasa MC 2020-172 naman ang probisyong nagsasabing dapat ay may isang barangay health emergency response team sa kada limang libong populasyon. Maaari din daw i-extend ang membership ng birds sa mga kapitan at kagawad sa bisayan ng executive order na aprobado dapat ng punong barangay. Samantala, sa public address ng Pangulo nitong gabi ng March 24, gigil siya sa kapalpakan ng implementasyon ng prioritization list, lalo na sa mga lokal na pamahalaan na nalulusutan ng mga nagpapabakuna na wala sa A1 priority o ang mga COVID-19 Medical Response Unit. Sa mga donor at tinanggap natin yan with the conditions up at uh, darto, dapat sundin natin kasi sinabi na sa atin ng uh, country representative ng WHO If you do not follow the list of priority, you might lose uh, the assistance of the WHO. Sa public address na ito ng Pangulo na ang pangunahing sinisita ay ang insidente sa Paranaque City na di umanoy may anak ng artista na sumalang sa bakuna. Utos ng Pangulo ang agarang pag-imbestiga at panghihimasok ng Office of the Ombudsman. Dito nangyari ito sa ikaw na bahala ayoko na ng pangalan ng tao. Uh, it happened in the sa Paranaque. So anak ito ng artista kayo na ang bahala mag-investiga uh, mag nito. Paolo G. Santos CLTV News